Hi guys! So for today's video, i-introduce ko lang po sa inyo yung aming pinakabagong unit, which is the VIVO Y1s. VIVO Y1s po ay naka 2 GB RAM plus 32 GB internal storage na expandable up to 256 GB. And ang kanya pong screen ay 6.22 inches Halo Full View display. Then, naka 4030 mAh battery. Naka-octa-core processor and meron na din po siyang face unlock. So, wala po siyang fingerprint sa likod pero meron po siyang face unlock para ma-unlock niyo po na mas mabilis ang inyong smartphone. So, single cam lang po siya sa likod with 13 megapixel and 8 megapixel ang kanyang front cam. So, inside the box, meron na po siyang free case. So, meron tayo niyang unboxing video para makita niyo kung ano yung laman ng kanyang box. Meron din tayong dalawang available colors ni VIVO Y1s. Yung ating Aurora Blue and then yung ating Olive Black. Pag open natin ng box, meron po dong maliit na box. After nun is yung ating Y1s na. So, ang kulay po na na-unbox natin is yung Aurora Blue. Ito po yung Aurora Blue. Ayan. Sobrang ganda niya na guys. So, isa-set up muna natin yung smartphone bago natin ibigay kay customer. Ayan. So, ito yung maliit na box. Nasa loob yung jelly case and then yung warranty cards. SIM injector. And then yung adapter. And then yung cord is USB type. So, guys, yung next naman natin i-unbox is yung ating Olive Black. So, yung next naman po natin ipapakilala yung bagong unit na nilabas ni VIVO is yung ating VIVO Y12s. So, si VIVO Y12s po ay naka 3 GB of RAM na plus 32 GB of internal storage na expandable up to 156 GB. And then, meron na po siyang battery na 5,000 mAh battery. So, ang kanya pong screen, kung mapapansin po natin, sobrang laki na po ng ating screen. So, meron na po siyang 6.51 inches Halo Full View display. So, sa likod naman po, so, dual cam na po ang ating VIVO Y12s. So, 13 plus 2 megapixel. Ang ating namang front cam is 8 megapixel. So, ang kanyang operating system naman po is Touch OS 11 based on Android 10. So, naka-side mounted fingerprint na po ang ating VIVO Y12s. So, kung mapapansin nyo, wala na po siyang fingerprint sa likod. Ang kanya pong fingerprint ay nasa side na po. So, ito din po yung power on and off button po ni VIVO Y12. Meron na po siyang multi-turbo or ultra game mode para sa mga gamers.
So, thank you for watching, guys. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like, comment, and subscribe na din po kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel.